Good morning everyone! Ito po ang inyong lingkod, si Pastor Welcome Camia po mula po dito sa Winnipeg, Manitoba, Canada para po sa ating pag-aaral ng Salita ng Diyos ngayong umaga. Welcome po sa Tinig ng Pag-asa. Medyo bago po ang ating lighting, hindi po ganong kaganda. Napundi po yung aking ilaw kagabi na nagawa lang po tayo ng improvised lighting ngayon. At uh, welcome po ulit mga kapatid sa araw pong ito, ipagpapatuloy po natin uli ang subject natin na sinimulan about obedience. At kahapon po nakita natin yung benefits, yung mga pagpapala ng pagsunod. At nakita po natin, no, uh, po natin na we are not in a proponent of the prosperity gospel preaching. Pero ang realidad po mga kapatid ay katot ng katotohanan kapag tayo'y sumusunod sa kalooban ng Diyos, yung pagpapala ay by-product ng atin pong pagsunod. Ang pagpapala po o yung pagiging matagumpay, dalawa po yun eh. You will be successful and you will be blessed. Yun po yung dalawang bunga ng pagsunod. At uh, inevitable po yan Hindi po yun pwedeng, uh, ano tawag doon, mawala. Sapagkat habang sumusunod tayo, yung pagpapala ng Diyos ay kasakasama natin. Pinatunayan po yan ng mga tao sa banal na kasulatan na sa kanilang pagsunod sa Diyos tinanggap nila ang bunga ng kanilang pagsunod. In fact, ito po yung talata eh Deuteronomy 28:13 to 14, pangako po ito sa bansang Israel at ang sabi po, if you pay attention to the commands of the Lord your God that I give you this day and carefully follow them, you will always be at the top, never at the bottom. Do not turn aside from any of the commands I give you today to the right or to the left, following other gods and serving them. So, yan po yung hamon ni Moses, paalala ni Moses sa bansang Israel na kung pakikinggan nila ang mga utos ng Diyos, kung susundin nila ang kalooban ng Diyos, sila ay laging matagumpay. They will be, they will be the head and not the tail. They are the top, not the bottom. At ito po ay nangyari naman sa bansang Israel. Hindi po ba lahat ng pakikipagdigmaan nila sila ang nananalo? Ang lupang pangako ay ibinigay sa kanila na uh, ikot lang ang ginawa sa Jericho, bagsak yung Jericho. Pero, yung maliit na bayan ng Hai, yung HAI, naalala nyo po ba? Maliit na bayan lang yun pero talo po sila doon. Maraming Israelita na matay. At ang dahilan, dahil may pagsuway. At alam niyo yung kwento ni Akan nung kinuha ni Akan yung mga pinagbabawal ng Diyos na nila sa bansang Jericho sapagkat lahat sabi lahat ng bagay sa Jericho ay kanilang susunugin. At uh, ano pong nangyari? Kinuha ni Akan yung magagandang mga tunika, yung mga balag, balabal, itinago sa kanyang ilal tolda. At dahil doon, yung sumunod nilang kalaban, tinalo sila. So yung prinsipyong ito mga kapatid ay uh, Nasa lumang tipan hanggang sa bagong tipan hanggang sa panahon natin ay pwedeng i-apply at dapat i-apply na tayo po ay maging masunurin in spite of. Maging obedient tayo sa Diyos sa kabila ng lahat. Sapagkat ito po naman ang kanyang naising. hindi ba Matthew 6.33? Lagi ko pong ipinapaalala na hanapin muna natin ang kalooban ng Diyos at ang kanyang karyan at ang lahat ng bagay ay ipagkakaloob niya sa atin. Mga minamahal na mga kapatid, bagamat tinalakay ko kahapon yung katotohanan na kapag tayo naging masunurin sa Diyos, may pagpapalang hatid ang pagsunod. Pero alam niyo po, sa panahon natin at maging sa panahon ng mga alagad, hindi lang naman po pagpapala ang nakaakibat sa pagsunod. Meron pong positive side of obedience, at ah uh, I guess this is also the result of being obedient at ito yung nasa negative side. At uh, bilang mga mano ng palataya, hindi rin natin to pwedeng hindi pag-aralan. Minsan ito nakakalungkot sa mga turo ng prosperity preacher. Eh. Ang itinuturo lang nila yung isang bahagi, yung kung saan nandun yung pagpapala, nandun yung, yung, yung mga blessing, uh, nandun yung katagumpayan. Pero mga kapatid, tandaan po ninyo, pag sumunod ka sa Diyos, you will experience also these things. Ano ito? Four major things would happen to you at your obedience of God's instruction. Apat lang po ito. Pero apat na importanteng maintindihan natin bilang mga mana Number one, if you follow the Lord and you become obedient to Him, you become a ridicule. People will ridicule you for following God. Sino pong mga naka-experience nito sa Bible? Yung mga disciples. Alam niyo po ba mga kapatid sa Antioch, tinawag silang mga Christians. That that is the first time people called them Christians. Pero hindi po 'yon bilang papuri, hindi po 'yon parangal, hindi po 'yon bilang uh, pagkilala sa kanila na maganda. Yung yung pangalan Christians na ibinigay sa mga Kristiyano in Antioch ay isa sort of ridicule. Isa po itong pag-alipusta na every time na may taong nakakakita sa kanila, tinatawag sila, oh, ayan na naman niya, mga Kristiyanong yan. At noong araw, kapag ikaw ay Kristiyano, outcast ka, tagasunod ka ng isang taong nasisiraan ng bait, parang ganon. Kasi during that time, hindi naman naiintindihan ng mundo kung sino si Kristo at itong kanyang mga alagad na sumunod sa Panginoong Yesu Kristo ay nadamay sila sa pagkabwisit ng mga tao sa Panginoon. Because Jesus is telling something na hindi naman nila naiintindihan. Jesus is talking about parables. At nangangaral siya sa parable para ano? Para itago ang mensahe. Take note, Jesus was hiding the truth. Ang mga taong makakaintindi lang ng parable na ito, mga kapatid, ay yung mga pinili ng Diyos sa makaintindi. And this is also the gospel. The gospel is hidden to those people na hindi pinili ng Diyos na makaintindi. Nakuha niyo po? Yung pong mga mga ngayon para sa mga taong hindi elected ay parang isang Chinese sa mga Americans. Nakapanood na ho ba kayo ng Korean, Korean or ano tago, na walang translation? Nang walang caption? Ano pa naiintindihan nyo sa nagkuusap ng mga Koreans? Wala! At ganun po ang Panginoong Iso Kristo sa panahon na siya'y nangangaral. Nagsasalita siya ng language ng mga tao pero ang intindi ng mga tao ay something alien to them. Why? Because it was hidden to them. It was in parable. Ngayon tanong, sino nakakaintindi nito? Yung mga tinawag lang niya, yung mga pinili niya. At ito po yung mga nauuhaw sa kanyang mga pangaral. Ito yung nakakaintindi sa kanyang pangaral. Ganon din sa panahon ngayon. Hindi po ba ito madalas na katwiran ng maraming tao? Pastor, pag nagbabasa ako ng Bible, di ko maintindihan. Kasi po, isa lang pala yan. Baka hindi ka talaga pinili. Pero kung ikaw ay pinili ng Diyos, para manampalataya, pinili ka para maborn again, maniwala ka man o hindi, the word of God will taste like honey. It will be a food for your soul. Kauuhawan mo to, kasasabikan mo ito. At maaunawaan mo kung ano mga bagay na ito. It was not going to be something like a parable to you. Lahat ng bagay na nakasulat sa Biblia ay mga bagay na madali mong masusunod kasi ito ay para sa iyo. Amen? Pero, ito tandaan natin, kapag sinunod na natin by the book, you will be ridiculed. Sasabihin ng mundo sa'yo, ano ba, eto na naman ika, eto si banal. Eto na naman si pastor. Alam mo, minsan tinatawag kang pastor uh, ng mga kasamahan mo sa trabaho, insulto nila sa'yo yun eh. Hindi ka tinatawag dahil na pastor, dahil pastor ka nga, o kung hindi ka naman pastor, eh, ba't ka pastor? Pero dahil ikaw ay naniindi sa sinasabi ng Diyos, gusto mo laging pag-usapan ng Biblia, lagi mong gusto sumunod, so ano itatawag sa ng mga kasamahan mo? O oh, pastor, di ba? Insulto yon, that is ridicule. Because you are not a pastor. At ito yung nangyayari. Kapag naninindigan tayo sa mga bagay na hindi tama, ini-encourage ka maging tamad, pero gusto mo manindigan sa, sa pagiging masipag, ini-encourage ka mag-inom, pero ayaw mo mag-inom ng alak, Naninindigan ka sa katotohanan, you will be ridiculed. And when Abraham left his hometown, and when Noah was asked by God to build an ark, at lahat ng mga tao na inutusan ng Diyos at tinawag sa Biblia, niridekyon po sila ng mga taong nakapaligid sa kanila. So, they face ridicule as they obeyed God and they move out to obey in obedience in spite of. Now, what about us? Ano mga dahilan kung bakit tayo hindi maging masunurin? Ito ba'y dahil takot tayo sa sasabihin ng iba? Ito ba'y dahil nahihiya tayo na ipakita ang ating pagiging kristyano? Kaya po marami po ngayon mga secret agent na kristyano. Mga CIA na kristyano. Hindi, maipag... hindi ano Hindi maipakilala hindi makapanindigan sa kanilang mga pananampalataya. Because they are afraid of being ridiculed. Number two, ito pa ho yung second na mararanasan, you face a future of uncertainty. Sa pagsunod sa Panginoon, no po, many, oh, most of us will face future of uncertainty. When God speaks to you, there may be certain uncertainties and uh, the initial stage of uncertainty. But if you stand on the Word of God and on what God has told you, lagi namang kasama nito ang success and victory for sure. Pero, <clears throat> bago po yun, ay walang katiyak ang future. Inutusan ng Diyos si Abraham eh, para iwanan ang kanyang bayan. Gano'ng kahirap yon? Ang, ang nag sa kanya ay uncertainty. Ang bansang Israel, Sanay na sila, though they are slaves sa Egypt. Kumakain sila ng, ng three times a day siguro. Kumakain sila ng mga pagkain gusto lang kainin. May mga, sabi nga, may mga spices, may onions, may garlic. At ito yung mga gusto nila eh. Kaya po, sanay na sila na sila'y alipin, tagapaglingkod ng paraon, pero kumakain naman sila. Nagagawa rin naman nila siguro yung mga gusto nilang gawin sa mga libreng oras na hindi sila pinagtatrabaho. Kaya nung pinalaya na sila ng Diyos at sumama sila kay Moses in obedience, okay sila doon. Pero nung nandun na sila sa wilderness, doon na sila nagkaroon ng problema eh. No, nagbabali ka na yung isipan nila sa Egypto at nagdududa na sila na yung kanilang pagsunod ay karapat-dapat kasi nakaharap sila sa isang uncertain future. Walang katiyakan kung kailan nila mararating yung ipinangakong lupain. In fact, sa katigasan ng kanilang ulo, sa kanilang disobedience kay Moses, ano pong ginawa ng Diyos sa kanila? Yung pong dapat ay 11, or 11 to 14 days na journey sa wilderness, ay ginawa po ng Diyos na 40 days journey. Lahat po na naglabasan sa Egypt during that time ay nagkamatay sa disyerto. Ang nakapasok na lamang po ay ang mga bagong henerasyon, yung mga kabataan. So mga kapatid, sa pagsunod naman sa Diyos, there is that uncertain future na talagang kailangang harapin. Pero bilang mga lingkod ng Diyos, sa kabila ng walang katiyakan, susunod po tayo. Alam niyo mga kapatid, nung ako po yung nakarating dito sa Canada bilang unang pastor ng Unida outside of the Philippines, yung pong mga sumunod sa akin, bumilib din ako sa kanila. Dahil wala naman po akong ipinangako sa kanila eh. Ang Pastor Raymond Makatumpag, isa po yun. Si Pastor Ruben Del Rosario, isa po siya. Ngayon po, yung Pastor Epi Bautista na eh, amin pong pinipilit na makarating din dito. Wala pong pangako yun. Walang pangako ng magandang sweldo, walang pangako na magiging permanent resident din sila ng Canada. Wala. Katulad din po ng inyong lingkod na sumunod in spite of the uncertain future, ganun din sila. Dahil alam nila na kaya sila sumunod sa Diyos ay para sa ministeryo ng paglilingkod. In spite of everything. And I believe that as they obey God, God in return will bless them, will bless their ministry, and will bless their work. So, kasama po yun. Kaya kung sumusunod ka at puro pagpapala, habol mo. Kung sumusunod ka, puro tagumpay ang habol mo. Huwag mong kakalimutan, inevitable din ang being ridiculed by people and inevitable din ang uncertain future. Pero importante rito, sumunod tayo sa Diyos. Yung iba nga po, pangatlo, you will face a life of risk. Katulad po ni ni Pablo, despite of life uncertainty, risk is also involved. Sabi nga, when you venture out based on what God has told you, the risk is high and we do not know what to face or how things would turn out. Naalala niyo po ba yung pelikulang At the End of the Spear? Ito po'y kwento ng tatlong misyonero para pumunta doon sa sa isang lugar sa tribo ng mga headhunter do sa tribo ng mga uh, ano tawag doon? mga tao na na puma, pumapatay ng kapwa tao po isang tribo ng mga unreached people group at pagdating po doon alam nyo po kinaibigan nila yung tribo yung tribo naman kinaibigan din sila pero nung gabi pinagpapatay sila pinagsisibat sila at pinatay sila mga misyonero po ito nang na layunin nilang ay madala ang ebanghelyo sa mga tribong ito na madala ang pag-ibig ng Diyos sa tribong ito pero sila ay nagkamatay at may risk po talaga ang ginagawa nating pagsunod sa Diyos but, but eventually yung sumunod pong lahi yung asawa at yung anak nitong mga misyonero ito ipinagpatuloy po nila ang sinimulan ng kanilang asawa at ng kanilang ama and they were eventually witness to the tribe ang tribo pong ito kabilang na sa mga rich people group na kung saan ang ebanghelyo ay available at naipangaral na sa kanila. Pero ano po ang naging simulain nito? Kamatayan para sa kanila. In fact, ganito rin ang mga naging tagasunod ng Panginoong Yesu Kristo, ang mga alagad. Lahat po sila, alam natin, ay namatay ng hindi magandang kamatayan. Some of them, ibinitin sa, sa cross, pabaliktad. Yung iba, binuhusan ng kumukulong langis. Yung iba po ay kinatay, pinutol, biniyak sa gitna. So at kung ano-ano pang mabibigat na kamatayan. So risky po talaga ang pagsunod sa Panginoon. At uh, hindi po ito laging katulad nung pangaral ni Pastor ng Pentecostal. Sumunod ka, laging pagpapala, laging ganito. Tama po yun. Po? May pagpapala, may tagumpay ang gawain. Pero ito'y sa kabila ng pagiging risky ng mga ito. We cannot deny the reality na kapag sumunod ka sa Panginoon, eto po ang mga bunga nun. Sabi nga, sabi nga sa iyong sariling sambahayan nga eh, sa sarili mong bayan, eh hindi ka maiintindihan. Wala nga raw propetang tinanggap sa sarili niyang bayan eh. Ang Panginoong Yeso Kristo nga di naman tinanggap sa bayan niya. So, tayo rin ganon. At uh, hindi rin tayo exempted sa bagay na ito you will face a life of risk. Pangapat, you will face loneliness. In some instances, you are lonely as as people around you would leave you to your own fate. At ganito po ang karanasan ng mga lingkod ng Diyos. Minsan, yung mga anak mo hindi naniniwala sa iyo. Yung asawo mo hindi ka sinusuportahan sa ministeryo. Ito po yung pinakamalungkot ng pangyayari sa buhay ng mga lingkod ng Diyos eh, sa mga pastor yung ang pamilya mo ay iniwanan ka at hindi ka sinuportahan sa gawain mo. So, ang pagsunod sa Panginoon is kind of lonely. The reality is malungkot. No po? At ito po ay naranasan ng maraming mga alagad. So, as the church of God is marching on, there are things that would be naturally expected of the members of the church. One of which is loyalty. Kung merong isang inaasahan, ang Diyos sa kanyang mga anak sa simbahan ay ang pagsunod at ang pagiging loyal. Loyalty with your time, with your speech, with your faith, with your finances, with your talents, with your family members, and other things, and that means obedience. Obedience sa Diyos. There is also gain in your obedience to God and one of the major gains of obedience is that God would be open to your cry and would meet you at the point of your needs sa kabila ng mga hirap na ito na aking binanggit sa kabila ng being becoming ng ng, ng becoming a, a ano tawag, an object of ridicule ah uh, In spite of the uncertainty, in spite of the risk, in spite of the loneliness, lahat ng ito ang sabi, magiging bukas ang Diyos para pakinggan ka at abutin ng iyong mga kamay sa mga panahon ng bagay na ito. Nakita po natin na example ni Abraham, ni Isaac and their children, napo, They enjoyed the blessing because of obedience, but in spite of those blessings, may risk, may loneliness, may trials, at kung ano-ano pa. Even David, though David was called to be a man after God's own heart, ano po nangyari sa kanya? napo po? nag siya ng adultery, nagkaroon siya ng kasalanan, nagkamali siya, no? at sa kanyang pagkakamali, nako matinding kalungkutan ng idinunot nito. May panalangin niya si David. Sa Psalm 51 niya tayo, sabi niya, bring back the joy of my salvation ibig sabihin imagine niyo hari ka pero yung loneliness yung kalungkutan naranasan mo dahil sa kasalanan dahil sa disobedience pero in spite of that ang Diyos binalik sa kanya ang kanyang kaligayahan sa pagpapatawad sa kanya today some people are so blessed they have so much wealth thriving families, successful children because of obedience praise the lord pero tandaan po niyo kasama ng success and uh, and and blessings ng buhay ay ang katotohanan na may downside, may negative side ang pagsunod sa Diyos at sa kabila nun, hindi dahilan ito para hindi tayo sumunod. So, do you want to live a life that overflows with blessings and success? Then, obedience to God is necessary. It is precondition, not partial obedience, but full obedience. Sabi nga, partial obedience is disobedience. Our God is a rich God. He is capable of blessings with success. It he is capable of giving favor and prosperity. Di po? But he commands us to obey him first for him to bless us with all these things. Now, let's go to the next subject of obedience. How can we obey? How to obey? Sabi po ng Bible, obedience is not easy. Obedience is hard. It takes sacrifice. So, how can we obey? First, you can obey if you have a relationship with God. It is so difficult to obey a certain master that you don't have relationship over with. Just like the Egyptians. Alam niyo po ba kung anong mga Egyptian taskmaster? Sila po ay mga panginoon. At wala po silang Malalim na relasyon doon, kundi sa level lang ng Panginoon at ng alipin. Hindi po ba napansin ninyo na talagang sa mga Israelita, ubod ng hirap ng bagay na ito? Napakabigat kasi subject kayo sa lahat ng parusa at kung anong iutos, dapat mong sundin. Pero sa Diyos, hindi ganon. Ang nais ng Diyos, susunod tayo, hindi dahil tayo alipin, at tayo'y natatakot na paparusahan tayo kapag hindi tayo sumunod. Ang nais ng Diyos ay isang pagsunod na may relasyon. So it always start with having relationship with Him. Decide to honor God with our decisions and actions by doing what He tells us. Our primary motive for obedience must be to please God because we love Him no hindi we are not afraid of <clears throat> him pulling out the blessings hindi tayo natatakot na kaya lang tayo susunod dahil pinagpapala niya yung ating trabaho na kapag tayo ay hindi na sumunod tatanggalan niya tayo ng trabaho at minsan ito po yung dahilan kung bakit maraming tao sumusunod dahil lang po sa mga pagpapala na kanilang iniintay. No, wag dapat ganon. So ito po'y dapat ay nasa boundary ng malalim na pakikipagrelasyon sa Diyos. Our primary motive for obedience must be to please God because we love Him. It is easy to do something when we do it out of love, even when it is uncomfortable. Gaya po yan ng paglilingkod sa ating pamilya, sa ating mga anak, sa ating asawa gigising ka ng maaga para ipaghanda sila ng pagkain, hindi dahil obligasyon mo ang bagay na ito, kundi dahil sa pagmamahal mo. Maglalaba ka ng mga isinuot ng mga anak mo, gagawin mo ang paglilinis ng bahay, dahil mahal mo, hindi obligasyon lang. Dahil kung ganun ang gagawin mo, mapapagod ka sa relasyon. Mapapagod ka sa ginagawa mo at magiging isang task na kailangan gawin at kailangan isa katuparan. Obedience is not easy, it can be hard. It takes sacrifice, but we need to do it with love. So have you noticed how a man behaves when he is in love with a woman? No? Nakita niyo po ba? Maraming lalaki kapag in love, talaga naman. Nako, lahat na lang gagawin. He will go out of his way to do things that he would ordinarily not do for other people because he wants to please that woman. And he can spend huge amount of money to give gifts or yung iba nga he can kill for a woman for that woman talaga namang gagawin ng lahat yun yung makita lang yung bubong ng bahay ganun ang in love eh ibibigay yung pinakamagandang regalo ibibigay ang lahat ng pwedeng ibigay likewise we must love God with all our heart with all our mind and with all our soul then obedience will be easy because our desire will be to honor God. Amen? Yun po yung isa. No? How can we uh, obey? So, by having a relationship with God. Kumusta kapatid? Na po, meron ba tayong malalim na relasyon sa Diyos? Kung meron tayong malalim na relasyon, ang pagsunod hindi na yung issue. Obedience will no longer be an issue. Because it is first and foremost part of our stronger relationship with Him. Pangalawa, we obey by reading the Bible daily. Every day. When I say every day, araw-araw. Kasi po mga kapatid, yung in love, yung text messages ng taong ka-in love mo, no, importante sa'yo. As the primary basis for all our decision and action, Is the word of God it is very necessary that we know the word of God. Di ba? How can we seek his will if we don't know his will? How can we obey rather? How can we obey his will if we don't know his will? No? Alam niyo mga kapatid kapag ilaban tao ang una niya inaalam anong mga gusto niya? No? Nag-iimbestiga pa tayo sa mga kaibigan, ano paborito niyang kulay? Ano paborito niyang bulaklak? Ano paborito niyang pagkain? At iyon ang ibinibigay natin. Para masunod natin yung mga gusto niya, aalamin natin. Ganon din sa Diyos. Kaya nga po, ibinili ng Diyos kay Joshua sa 1.8 ng Joshua, This book of the law shall not depart from your mouth, but you shall meditate in it day and night. Alam niya, sikreto ng tagumpay ni Josue, yung Biblia. Ang sikreto ng tagumpay ni Joshua, Joshua 1.8, nandun ang sagot. Yung kanyang pagbabasa ng salita ng Diyos, it, it did not depart on his mouth. Ano ba ibig sabihin nun? Para hindi malayo sa atin ang salita ng Diyos, i huwag natin ilayo sa ating bibig. Ano ibig sabihin nun? Inuusal natin lagi. Sinasabi natin lagi. Binabasa natin lagi. At hindi lang yon You shall meditate in it day and night. Sabi nga, ito ang sikreto ni Joshua. Sabi po, which you may observe to do according to all that is written in it. Hindi parsyan. Hindi mamimili ka lang na susundin. No, everything in it according to what is written in it. Yun ang sabi ng Bible. Joshua 1:8. Pagbubulay-bulayan mo ito at susundin mo ito according sa nakasulat dito. Hindi yung, ha, ito, pwede ko itong sundin. Kaya ko itong gawin. Ito, kaya ko itong sundin. Ito, hindi. Saka na lang ito. O wag na lang ito. No? At ano, sikreto nito? Ang sabi po, for then you will make your way prosperous and then you will have good success. Hindi po ba? Nandyan naman yung tagumpay. Nandyan yung pagpapala. Yung dalawang bunga ng, ng pagsunod. Prosperity and success. At ito po ay naranasan ni Joshua dahil He keeps on reading the Bible every day. Kapatid, kumusta ka? Ang tanong, matagumpay ba? Kung merong hindi nagtatagumpay sa buhay, hanapin mo ang sagot dyan. Hanapin mo ang susi dyan. Baka ang susi dyan ay nasa salita ng Diyos. Ang pagsunod sa salita ng Diyos. Pangatlo, how to obey? Through prayer. Tandaan po natin, ang hirap naman talaga sumunod At na nakakasunod lang tayo sa lakas na kaloob ng Panginoong Yeso Kristo. Sometimes even when we know the things that God expects us from us, acting on them will not be easy. Even through the Lord Jesus. No? Many things or many times rather, obedience means sacrifice. Sometimes obedience can be painful. Sometimes it can mean stretching ourselves outside of our comfort zone. On our own, we may not be able to do it. We therefore need God's help through the Holy Spirit to help us. Uh, do you remember the, the life of Jesus? During the last hour before the crucifixion, in the Garden of Gethsemane, Jesus was tired, stressed up, and the human side of him wanted to give up. He even prayed if God could take away the cup from him. But. Remember to say, not my will, but your will. Alam niyo po mga kapatid, it was not easy. Even the human side of the Lord Jesus experienced the agony, experienced the hardship of obedience. But He was able to overcome those difficult moments through prayers. Kaya ang ginawa ng Panginoon sa mga panahong yun, alam niya yung kanyang pakikipag-ugnayan sa kasa Dios, alam niya ang kanyang relationship sa Father, alam niya na ito lamang ang tanging solusyon para matupad, ang sundin ang kanyang kalooban at hindi ang kanya. That's the same prayer that we must pray every day. When obedience becomes difficult, when we are tempted to choose the easy way, we must always say, not my will but your will be done and not and act accordingly. Mga kapatid, ito po yung panalangin itinuturo ko lagi. Huwag po yung declare ng declare. Huwag po yung claim ng claim. Huwag yung pronounce ng pronounce. Huwag po ganong kayabang. Na para bang meron kayong talisman na tinuro kasi ng pastor mo eh. pastor mo naman ko ano-ano pinagtuturo eh. Wala po sa Bible yun. Ang prayer po in the difficult moment of life ang prayer po na kailangan in those moment na you don't really want to to obey is the prayer of the Lord Jesus Himself. Not my will, but Your will be done. And then you step out, step up, you walk and you act accordingly. Amen. Yung pong iba parang si mga one tamad eh, pati sa panalangin po, pati sa panalangin dapat magsikilus po, dapat gumawa. Dapat, pero ang ginagawa po ngayon ng mga Kristiyano, yung, yung panalangin ni Juan Tamad, Oh, Jesus, I claim this. I declare this. Di po ba? Di po Ubud na ng tamad, ubod pa na iyayabang. Samantalang ang nais ng Diyos, sumunod tayo sa kanyang kalooban. Hindi niyo po ba naiintindihan yun? Ang utos sa atin ng Panginoon, sumunod tayo sa kanya. At sundin natin ang kanyang kalooban. Hanapin natin yun sa Bible. At kung anong pinagagawa niya, gawin natin. Mga kapatid, kayo po na nakikinig sa akin, hindi po ako galit sa mga Pentecostal. Piko na piko lang po ako. Kasi po yung mga pinagtututuro ng mga pastor na yan, wala po sa ayos. Ginagawa po tayong mga, mga illiterate, mga Christian illiterate. Kasi hindi po nakasulat sa Biblia yan. At doon lang po tayo sa nakasulat. Ang linaw naman po ang sabi ni Josue. Sa book of Joshua 1.8 This book of the law shall not depart from your mouth, but you shall meditate in it day and night, which you may observe, take note, which you may observe to do according to all that is written in it. Pag hindi nakasulat doon, huwag kayong magpapaniwala. Ano po? Imbento lang yan. Imbento lang yan ng mga JIL. Yang si Eddie Villanueva, ang hiling mag i rin yan. Every Friday, meron po yung tinatawag na healing ministry. May healing. Meron po bang gumagaling? Sige nga po. Yung po bang mga may cancer doon, yung mga may mga bosyo, yung mga may mga kidney failure, meron po ba kayong nakita? ko lang po kayo. Yung po si Benny Hinn, wala po. Yung po yung stage, orchestrated. Yung mga paggaling na yan, physical, yan po hindi po makatotohanan basta nasa telebisyon. Pinaglololo ko lang po kayo niyan. Mga kapatid, when it comes to healing, isang araw, didiscuss ko po yan. When it comes to speaking in tongues, ididiscuss ko po sa inyo yan. Yung mga pinagagawa ng mga Pentecostal na yan, ngayon, ididiscuss ko sa inyo yan. Bigyan niyo ako ng panahon. Pero I would like to focus on the reality that God want us to be obedient children. Huwag kayong maligaw. Huwag kayong maligaw. Yung simbahan niyo pag nagdididi pa yung mga pastor at kung ano-ano mga pinagsasasabi, niloloko lang kayo niyan. Pera niyo lang ahabol niyan. Lumayo kayo sa mga ganyang klase ng mga pastor. Nakakaawa ang inyong mga buhay, pati na po ang inyong mga anak. No? yung mga emotional appeal, no? May tugtog ng magandang piano, paiiyakin ka, yung pastor nagiiyak, wala naman luha. Para lang i-appeal yung iyong emotion, kikilabutan ka naman dahil ang ganda ng mga tugtog na parang sa Panginoon. Pagkatapos noon, pagdidesisyonin ka nabuksan buksan ang iyong pitaka at magbigay para sa kanyang ministry. Mga kapatid, prayer, so Prayer will also make us sensitive to God's word, and it will help us to hear His voice and know exactly what must we do according to His word. Kaya po, in order to obey God, we obey Him through prayer. At panghuli, no, by focusing on the reward. Hindi po ba nakakapag-motivate nakakapag po mga kapatid ng pagsunod ang reward. Just like what happened to David. Naalala niyo po ba nung bata pa siya na na naghahatid lang ng pagkain sa kanyang mga kapatid na nasa digmaan? Nakita po ni David na na araw-araw humaharap ang Israelita para harapin ang mga mga sundalo ni ng, ng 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 mga Filisteo at uh, paglitaw na po ng Goliath, at nagtatakbuhan na po yung mga sundalo ni Haring Saul. Nagtatakbuhan na po ang mga Israelita paglilitaw ni Goliath. So, tinanong po ni David, sino ba ikayang uh, Filisteo na yan, uncircumcised Philistine, who defy the army of the living God? At ang sagot ng kanya mga kasamaan, si Gulay at Ika Araw-araw Ika, for 40 days, hinahamon kami niyan eh. At uh, ganito po yung, ganito nangyayari for 40 days. Alam mo ba kung sino daw makapatay dyan? Ay magiging asawa ng anak ng hari. At ang kanyang angkan, ay hindi na magbabayad ng tax. Nang narinig ito ni David, it will be a great help for his family. It will be a great reward for his family and it will be something that will make him be a success. Be successful. So anong ginawa ni David? Nakiusap siya sa hari at ang sabi niya, ako lalaban yan. So he focused on the reward despite our main focus of obedience should be to show that we love God, we should always remember that there is a reward for obedience either in this life or the life after. When the devil tempts us to take the easy way out and act in rebellion, always remember that you are missing out something. You are missing out on. May mawawala sa disobedience. May pagpapala sa obedience. So be willing to do the same things even when it doesn't make sense. Because you know a blessing will follow for yourself and for your family. Just like David. Amen? Conclusion for this day. Just for this day. Because tomorrow I will still discuss things about obedience. But conclusion number one. Obedience is an act of surrender. It is when we as Christians say, <clears throat> not my will but your will be done amen two obedience is not easy many times it means taking the higher road doing things that are against our fleshly desire but still we need to obey three although difficult obedience set us apart as authentic children of god god will know us by our obedience Even those around, around us will be inspired by our obedience. Di po, yeah, sabi naman po ng Bible na nakasulat, they will know us by our love. But if you love God, you will obey God. Next and the last, po, for us to be able to fully obey, we must read His Word every day and ask God to empower us with His Holy Spirit so that our life is going to honor Him. Amen? So magandang araw po mga minamahal na mga kapatid. Yan po ang ating subject for today, obedience in spite of. Let us pray. Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, maraming marami pong salamat sa iyo sa araw na ito. Sana po ama sa mga subject naming pinag-aaralan about obedience ay nadi develop naman ang aming desire na sundin ka ang aming desire na maging mga alagad mo, maging tagasunod mo sa kabila ng lahat. Sa kabila ng ridicule, sa kabila ng uncertain future, sa kabila ng risk, at sa kabila ng kalungkutan. Panginoon, gagawin namin ang sundin ka kasi mahal ka namin. Gagawin namin ang sundin ka kasi ito po ay act of surrender and this is our way of showing people around us that we are your servant. It is A sign of our authenticity na kami po'y tunay na mga alagad mo kapag kami ay nagiging tagasunod mo. Panginoon, pagpalain mo po ang aking mga kapatid, lalo na yung mga nasa karamdaman, yung mga dumadaan sa mga pagsubok ng buhay, sa kalungkutan ng pagpanaw ng mga mahal sa buhay, yung mga nasa banig ng karamdaman, yung mga nangangailangan ng patuloy na pagpapala sa araw-araw, aliwin mo po ang aking mga kapatid na ito yung pong dumadaan sa mga problema sa mga relationship, yung may problema sa asawa, may problema sa drug addiction, may problema po sa rebellion ng mga anak, iba't ibang mga karanasan. Sa iyo po namin itinataas ito at naniniwala po kami sa kamay mo may solusyon ito, Panginoon. Kahabagan mo po ang bawat isa sa amin, ang mga kapatid ko na nakikinig ngayon sa tinig ng pag-asa, hamunin mo po sila, Panginoon, na maging tapat sa paglilingkod at manangan parati sa iyong pangako ng pagsama, pagpapala at pagtatagumpay. Maraming maraming salamat. To you O Father, we give all the glory in the mighty name of your son, our Lord and Savior Jesus Christ, to whom we pray and to whom we say, Amen. Magandang araw po mga minamahal na mga kapatid. Ah, magbabatian po tayo ngayong araw. na ano po? Binabati ko po ang mga nakasama natin. Kapatid na Jonathan Villanueva, magandang araw sa iyo. Pastor Harold Barsenas, magandang araw. Uh, kapatid na Lani Tulagan, kay Kumaring Ami Santos, magandang araw. Kay Kuya Ronald Cruz, magandang araw. Kay kapatid na Odi Del Rosario, Nanay Belen Olaes, magandang araw po. Kapatid na Mari V. Frias, kapatid na Noel Lapus Kuya Romulo Kasulya, magandang araw po sa inyo. Ate Ading, Ate Ading Hinido and Kuya Dante Hinido. Kapatid na Marivic Paredes Lara, magandang araw sa iyo. Kapatid, pagpalain ng Panginoon ang inyong buhay. Ayan, sabi po niya, madalas talaga may panahon ng kalungkutan ang buhay ng isang mana ng palataya. Pero salamat sa kagalakan mula sa Panginoon. Salamat po, patuloy po kayong pagpalain. Uh, Ati Nene Enriquez, magandang araw. Kapatid na Lisel Hombre, magandang araw po sa inyo. Ate Ellen Gonzalez and Kuya Monching Gonzales, good morning. Ati Hasmin Lucero, pagpalain po kayo ng Panginoon. Ati Telly Hernandez and Kuya Chirit. Ate Elsie Villanueva. Michael Aguila, Michael, magandang araw sa iyo. Kumusta sa nanay at sa tatay? Pagpalain kayo ng Panginoon. Ate Agnes Lopez, magandang araw sa iyo. Uh, Kuya Rodante Kirubin, magandang araw po Ate Merly Toledo Ate Elizabeth Sanchez Ate Elizabeth Ernie, magandang araw po sa inyo uh, Kapatid na Alitz Cortez, magandang araw po Kapatid na Bing Orduan Ate LV Pascal Kuya Dario Sanchez, magandang araw po Ate Feli Bayan Si Lei at si Emong Presa at sa buong sambahayan, magandang araw sa inyo mga kapatid. Pagpalain kayo ng Panginoon. Kapatid na Marjorie Moriones Asis, magandang araw. Kuya Henry De La Cruz at Ati Mary Jane De La Cruz, magandang araw sa inyo. Kay Marie Visto, magandang araw. Ati Mirna Sapitan, magandang araw po. Kuya Larry Montiliano, Kuya Rolly Causaren. Uh, Joel and Daisy Garcia, magandang araw. Kuya Reynaldo Alcantara at si Senaida Cusenas, magandang araw po sa inyong lahat. Uh, si Agnes at si Randy Kausaren, magandang araw mga kapatiran dyan sa Yorkton. Kay Nani Saleng at kay, ati, kay, kay Lee, Lisa Santiago, magandang araw sa inyo. Pagpalaing kayo ng Panginoon. Kay Jaconisa Christy Samsona, magandang araw. Kay kapatid na Debbie Bernabe Deb, pagaling ka ha at patuloy na pagpalain ka ng Panginoon. At Mirna Sinfuente, magandang araw po sa inyo. ah uh, ganon din po kay kapatid na Jacqueline Malapitan Kamingal, magandang araw po. Ayan. Pastor Darrell Paredes at kay Arlene Paredes, magandang araw sa inyo. Kuya Larry Montiliano, Ate Marie Cruz, magandang araw po. Kuya Eric Maynes, Tita Mayra Paredes Libertino, mga kapatiran natin sa Aristocrat Brother Dong. Magpalakas ka kapatid, ang biyaya ng Diyos ang patuloy mong maranasan. Ayan. Kapatid na Meryl Cornejo, pagpalain ka ng Panginoon kapatid. Kuya Emil Serrano, magandang araw po. Ma'am Jo, uh, Kalanog, pagpalain po kayo ng Panginoon. Ate Carolina Bukiran, magandang araw po. Nanay, Nanay Carolina pala, magandang araw po. Mari Frias, Kuya David Manipol, magandang araw po. Uh, Atinella Ramos, magandang araw po. Uh, kapatid na ST Demetillo, kapatid na Bernadette Kausaren, ganun din kay Rolly Kausaren. <clears throat> Nanay Elong Santarin, magandang araw po sa inyo. Nanay Hilda Mendoza. Ayan. Kapatid na Rowena Aragona, magandang araw. Ati Del and Kuya Ban Magkawas, magandang araw po. Ayan, kay Mimi sa Prid, magandang araw. Nakita ko rin po si Pinsang Oji kanina na nanood. Ayan, sino pa ba? At marami pang iba. Yung iba po ay hindi ko na po masyadong nabasa. Ganun pa man, alam ko naman po na nanonood kayo araw-araw sa Tinig ng Pag-asa. Maraming maraming pong salamat for always uh, watching. And uh, thank you for joining me on our daily devotional vlog dito po sa Tinig ng Pag-asa. Maraming maraming salamat. Again, I also would like to thank you mga kapatid sa pagsuporta nyo hindi lamang po sa tinig ng pag-asa kundi maging sa tinig ng sikmura <laughs> yung pong Ruel Camia TV ngayon po ay 11,000 subscribers na kahapon po 10,000 lang po ngayon pong araw na ito 11,000 subscribers na po Maraming maraming salamat at na lahat po ng iyon ay biyaya ng Diyos. Ano po? At uh, pagpalain po kayo. Thank you for your subscription. At uh, sa patuloy na pagsuporta po ninyo uh, Bukas po mga kapatid Ay prayer meeting ng Winnipeg Unida If you would like to join Then I will be sending you the link For our Zoom meeting Yung Zoom prayer meeting At uh, pananambahan po sa linggo First Sunday po tayo ng February Sa linggo At uh, communion Sunday po yan So yun po mga kapatid Maraming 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 salamat Sa inyong patuloy na pagsama sa akin Sa pag-aaral natin nang salita ng Diyos dito po sa Tinig ng Pag-asa. Ay good morning din po pala kay Dante at kay Ayabi uh, Paredes. yan Ayabi magandang araw. Nakita kita kanina nakalimutan ko lang ngayon po. Thank you for watching at uh, pagpalain ka ng Panginoon ang iyong sambahayan at uh, patuloy na maranasan ninyo ang kabutihan ng Diyos. Ganon din po kay JR Gachi. Uh, thank you for watching at pagpalain po kayo ng Panginoon mga kapatid araw-araw. At uh, ang biyaya ng Diyos ang patuloy sumagana. Ito po ang inyong lingkod, si Pastor Rauel Camia mula po dito sa Winnipeg, Manitoba, Canada para po sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos dito po sa tinig ng pag-asa. God bless everyone!